guys, musta kayo? Ngayon ay day 4 ng MECQ dito sa Metro Manila. Ngayon papunta tayong Libis. At andito tayo sa may papuntang Green Hills, San Juan. Yan. Papunta tayo doon. May pipick upin tayo. Andito tayo sa Madison Street. Tingnan natin ang lagay ng daloy ng mga sasakyan dito sa San Juan papuntang Pasig. Moving naman ang mga sasakyan ngayon. Hindi siya bumper to bumper. Ito yung Green Hills Shopping Mall. Ayan. Dito ay dahil lang sa traffic light kaya mga nag-stop yung ating mga sasakyan, pero okay naman, no? Punta na tayong Ortigas. Nadaanan natin yung Lasal Ortigas or Lasal Green Hills na tinatawag. Malapit na sa Ortigas, EDSA. Ayun o, Lasal. Ngayon na lang ulit ako dumaan dito. Tapos yan ay EDSA na. Aabot o aabutan? Aabot, aabot, abot, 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 abot. Abot tayo. Dito ay mabagal ang daloy ng trapiko. Ito yung Robinson. Mga lubakis. Daming lubak. Robinson Galleria.
Meralco Avenue. Ayun yung Meralco main office. Ayun ang Meralco. Dito na tayo. Pasig. Malayo-layo yun. Kasi malapit na sa Marikina eh. Boundary Marikina, boundary ng QC, ng Pasig. Yan. Yan yung Wilcon Depot. Wilcon Depot. Ginagawa mo? Sintalo tayo sa mga butas, sa mga pathways. Wow. Ginagawa mo? Oh, pare ko is. Pare ko is. Abot naman tayo, 105.
madaming sasakyan dito kasi daanan to ng mga truck. Ayan, daming truck. Pero moving ang daloy na trapiko dito. Dahil siguro na wala yung mga public utility vehicle, kaya mas maluwag. Dito tayo pupunta. Marikina, San Juan, Balaracisi. Kaya mag-U-turn tayo din sa tulay. U-turn tayo dyan. U-turn. Tingin sa kanan. Side mirror. Go. Diyan na tayo pupunta. BTNT building. Yan siya. Yan. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam. Bye-bye.